pagsubay po sa aking mga video. At ito nga po yung area kung saan gumagawa kami ng content dito po na area. So ngayon ay wala lang, mag-live lang ako dito sa magluto kasi ako ng ginataan pero hindi ko pa gawa ng content kasi marami pa akong video na nasa storage ko. At eto, magla-live lang tayo para may update din po tayo sa ating mga buhay-buhay. Kumusta po kayo? At once again, maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsubaybay sa aking mga videos, panonood sa aking mga videos. At kung meron po kayong mga suggestion kung ano pong lulutuin o ano pong mga gagawin, basta kaya lang po natin basta kaya lang po natin ay atin pong gagawin. So ayan, so marami tayong gulay. So ito din po pala yung mga roses ko, kapakita ko lang. Ayan. So nasira sila sa araw, umulan umaraw. Ayan, so dito tayo sa aking mountain garden. Start na tayo sa ating pagluluto. So dyan lang kayo, dito lang din ako. So marami tayong mga gulay-gulay ngayon. Magluto po ako ng, we call that ginataan. First thing first,